Hello guys! Welcome to my vlog. So ngayon guys, ang gagawin ko naman ngayon ay magluluto ako ng sinigang na bangus. Ayan, so ito yung mga ingredients natin ha. Sibuyas, bawang. Instead na luya, bawang yung ginagamit ko. Ayan, tsaka sili, tsaka kamatis. Ito, labanos, tsaka yung sitaw, talbos ng kangkong, at saka yung okra. Ayan. Siyempre, yung milkfish or bangus. Ayan na guys, magigisa na tayo ah. Yung tamang-tamang oil lang. Lalagyan natin yung bawang. Sibuyas. Kamatis. Guys, dinodorog ko masyado ng kamatis. Ayan, tingnan nyo. Saka lang ilalagay yung bangus. Nilagyan ko na siya ng konting asin. Mamaya, dadagdagan na lang natin kung hindi yung lasa. Ayan. Konting tubig. So guys, dalagyan natin ng 2 tasang tubig. Ayan. Yung malaki to. Ayan. So, tatakpan muna natin siya. So, mga 7 minutes, guys. Ayan, hintayin natin kumulo. At hintayin natin kumulo. Ayan na, kumulo na siya. Ayan, ayan. Kulo na siya. So, ilalagay na natin yung radish or labanos. Tsaka yung sili, ayan. So, takpan muna natin siya ng 2 minutes lang. Maluto lang yung radish. Lagyan natin siya ng asin. Dagdagan natin kasi kulang pa yung asin niya kanina na nilagay ko. Ayan. So, hindi pa siya maluto. So, ilagay na natin yung okra tsaka sitaw. Ayan. Sabay-sabay na natin. Ayan guys, sabaw pa lang nito, ulam na. Mapapasarap ang kain.
Lalagyan natin siya ng betchin. Kaya lagay na natin yung talbos ng kangkong. Hintayin lang natin maluto yung talbos ng kangkong. Tsaka natin ilalagay yung sinigang sa sampalok na mix niya. Yan. So, ilalagay na natin itong sinigang sa gabi. Wag lang uubusin to guys. Tamang-tama lang. Ayan. Ayan na guys, finished product na natin to. Ayan, ang masarap na sinigang na bangus. Ayan. Ayan na. Guys. Ayan. Sabaw palang ulam lang. Ulalam. Ayan na guys, yung finished product nating sinigang na bangus. Ayan. Please like and subscribe and click the notification bell. Thank you for watching.